Ito na guys yung wiring natin, finish wiring natin ng ating ginawang video push button, yung remote niya. So lahat yan working. 1, 0, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yung BGA working din, tapos ilagyan natin ng volume, then stop play, reserve. 0, 0. So ito na guys yung finish wiring natin ng Videoke push button ng Platinum Junior 2. Ayan. So meron tayong battery holder dito, yung sa remote control lang na to na defective. Yun na lang yung ginamit natin. Then connected yung wiring niya, yung positive negative terminal niya, wire niya dito papunta dito sa wiring ng battery holder. Ayan. Nilagyan ko na lang ng glue stick para hindi siya magdikitan or in case man mag shortage. Ayan, kada niya, yung micro switch niya nilagyan ko. So may habol tayo dito na para sa ayan, kita nyo naman, isang button in case of maglagay tayo ng on off, para hindi tayo gamit ng remote or dito pindot sa mag-open sa gamit yung sa may player. Ayan o. Kita nyo naman, pag pindot natin yan is kada pindot natin ng button, lahat yan working. Pag umilaw yung LED indicator, yung sensor, ayan, which means gumagana yan lahat na button. Ayan. Ito lang yung binakante natin na on off switch para hinabulan natin in case of may aberya. Pwede natin magamit yung tawag dito, itong micro switch.